nung nasa radio station, up, kung di ako nagkakamali, after nung message na yon, ang sabi nung may-ari nung station, nakakalungkot yung nangyayari sa atin. Sunod-sunod. This year, grabe, nakakaawa si Duterte. Pero buti na lang, si Duterte matapang. At andun yung kanyang, ano pa rin na, yung kanyang leadership, even nakakapanlumo na. Yung mga sunod-sunod na pangyayari, yung, nung January, yung volcano, yung Taal. And then pagdating nung March, ano sumunod? Pandemic. Pagkatapos, this November, ilan yung bagyo sa loob ng isang linggo, may dalawa na pumapasok. Diba? Sabi niya, grabe. Alam niyo, habang pinakikinggan ko siya, totoo yun. Pero alam niyo, yung tingin ng ibang mga opinion ng iba, siguro na pinarurusahan tayo ng Diyos. Nakuha nyo? May posibilidad na ang mentality ng iba. At alam naman natin gano'n na nga malimit mangyari. Na every time na mayroong mga crisis, every time na mayroong mga problema, siguro galit ang Diyos. Parang yung ketongin, siguro kaya possible na pwedeng pumasok sa isipan niya is, siguro pinarusahan ako ng Diyos. Siguro may nagawa akong matindi. Kaya matindi itong aking At naniniwala naman tayo na noon, ang isip natin, ganon. Pero nagpapasalamat tayo na pinalaya tayo ng Diyos sa ganong mindset o sa pag-iisip na paraan na ganon. Kasi, alam nyo, pumasok sa isip ko, pinag-aralan natin yung Old Testament. From Noah, dumating na yung matinding baha. And then, from Abraham, nagkaroon ba ng crisis sa time ni Abraham? Di ba nagpunta siya sa Di ako nagkakamali sa Gerar. Pagkatapos, di ba, dininay pa niya na si Sarah ay kanyang asawa. And that situation is, nagkaroon ng crisis at umalis sila sa kanilang lugar at pumunta sila sa lugar, parang Egypt din yun na doon ay hindi masyadong matindi ang crisis. Kung pag-aaralan mo, tinawag siya ng Diyos. Pinalis doon siya sa lupain ng kanyang mga kamag-anak sa Ur ng Kaldea. And then, sumunod siya. Pero dumarating ang krisis. And ganun din ang nangyari kay Isaac. At lalo na ganun din ang nangyari kay Jacob. Di ba? After na i-bless siya nung siya'y nakipagpunyagi sa Diyos, kay Yahweh, nalimutan ko yung lugar. Bethel ba yun? Bethel? Na kung saan ay nakipag-wrestle siya para siya'y basbasan, natanggap niya yung basbas. And then after that, ang dumating na krisis sa kanyang buhay ay si Joseph na napakalapit sa kanyang puso ay akala niya patay na for so many years. Kung ikaw ang Kristiyano or kung ikaw ang lalagay na biniles ako, pagkatapos, ba't nangyayari to? Nakuha nyo? Yung isang malaking katanungan, ba't nangyayari ito? Ang tindi kaya ng kalungkutan na dumating sa buhay ni Jacob. And then sa buhay naman ni Joseph, na pinangakuan at binigyan siya ng vision sa pamamagitan ng panaginip, na ibe-bless siya ng Diyos. At nakita niya na lumuhod pa nga sa kanya ang mga kapatid niya at even yung kanyang mga magulang, yung araw at buwan, at maging yung 12 bituin. So, pero gaano katagal, how many years bago nangyari yon, dumaan pa siya sa matitinding mga problema at krisis. Tama? Di ba? Tama? So, meaning, talagang normal sa buhay sa mundong ito, minsan, ang mentalidad, pag ikaw ay Kristiyano, parang pag hindi darating yan. Hindi sinabi ni Jesus Sa mundong ito, mayroong tribulation, mayroong krisis. Laksan ninyo inyong loob. Aking dinaigang sanglibutan. Alam nyo ba, nang dumating ang Panginoong Jesus sa Israel, anong situation ng Israel? Sila ay nasa ilalim ng pagkabihag ng Roman Empire. Hindi sila malaya, hindi nila sarili, wala silang kasirilinan. Nakuha nyo? Diba? that is, yun ang kanilang situation. At alam niyo ba na kung bakit maraming nag-reject kay Jesus? Alam nila na darating ang Messias. Pero ang ina-expect nila na parang ang Messiah isang superhero na ang unang gagawin ay palalayain sa pagkabihag sa ilalim ng Romano ang kanilang bansa. Pero hindi naman ginawa ni Jesus yun. Hindi nila naiintindihan na napakadakilan ng ginawa ni Jesus, sapagat ang idinil ni Jesus ay yung unang-unang importante is yung nagpahiwalay sa kanila sa piling ng Diyos ay ang kasalanan, ay sinira ni Jesus yon, winasak yun ni Jesus, kung bakit tinubos una ang mga Hudyo sa sumpa ng kautusan para mabalik yung relasyon at manahan sa kanila ang Holy Spirit. Sabi ko nga, napakaganda nga nung pag-aaral natin na yung AD 70 ang katuparan, kakumpletuhan ng kaganapan na ibig ng Diyos na mangyari. That's why inihula niya na yung templo dapat bumagsak yon, kasi napakalaking hadlang nun na hindi nila makita ang kagandahan ng katubusan na ginawa ng Panginoong Hesukristo. Amen? Amen. So iba, dapat sana idinil ni Jesus yung lalaya kayo sa pagkabihag. Tatalunin natin yung mga pero hindi nangyari yun eh. Ang totoo nga, is, nung AD 70, sila pa yung ginamit na instrumento para ibagsak ang bayang, ang siyudad ng Jerusalem, and even Israel during that time. So makikita natin, sabi ko rin, yung ating mga, buhay pa nanay ko, yung ating mga ninuno, di ba? Bago ang Hapon, masakop ng ang Pilipinas ng bansang Hapon is yung Amerikano. At bago, how many years yon? At bago yung mga Amerikano, lalo na napakahaba ng pagkabihag ng Pilipinas sa mga Kastila. History. Sabi ko nga, anong klaseng buhay meron yung ating mga ninuno? Yung mga pinagdaanan nila. Ang palad kaya natin, tayo ngayon, pero hindi nawawala ang mga krisis. Hindi ko ibig sabihin na ganyan na talaga palagi. Hindi. Kung hindi magkaroon tayo ng kaisipan na ang pinaka maganda na maunawaan natin, kagaya nung itong ating tinatahak is, anuman ang dumating na krisis ngayon sa buhay, sapagkat dumarating yan, meski na nga minsan problemang pampamilya, problemang pangpinansyal, minsan, kung ano-anong problema, meron tayong hinaharap kahit na minsan walang krisis. Pero the good news is, ngayon, kasama na natin ang Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise God. Anong ibig ko pong sabihin? Kasi, ang mga Hudyo hindi agad nakita yon. Ang ine-expect nila, makalaya sila sa pagkabihag ng pamamahala ng Roman Empire. So anong ibig ko pong sabihin? Grabe ang dinanas ng bayang pinili ng Diyos sa literal. Grabe ang dinanas nila. At ikinusidera lamang uli na bansa ang Israel last May 1948 lang. 19th century na. Pero makikita natin, yung pangako pa rin ng Diyos ang natutupad at maghahari at magaganap, lalo na sa atin na nagtitiwala at patuloy nating nakikita ang kagandahan na ginawa ng Diyos sa buhay natin. Amen? Kasi po, kung pag-aaralan nyo, minsan, ang mentalidad na nakagisnan natin, pag ba yung nangyayaring ganyan, ayan, pinarurusahan sila ng Diyos. Ayan, galit na ang Diyos. Nakuha nyo? Hindi ah. Talagang part ng buhay na dumarating ang krisis. From the very beginning. At mapalad nga tayo ngayon eh. Di ba? Hindi naman yan. Itong pandemic na to, wala pa namang isang taon eh. Eh how about sa panahon ni Joseph? 7 years. Ang pamin. Gaano katagal yun? Amen? And then, after ng 7 years, wow, ang ganda ng kalalagayan ng mga anak ni Jacob. Pero after many years, 400 years silang inalipin. Saan? Sa Egypt. Nakukuha niyo ba yung situation? That's why, let us rejoice. Maging masaya tayo at huwag tayong tumingin na para bagang dyan nakasalalay ang tagumpay. Ang tagumpay is, wala tayong magagawa eh. Ano man ang dumating na krisis o problema, pansarili mong problema, pampamilya, hindi nawawala yun. Sa business, hindi nawawala yun. Pero ang the good news is, kasama mo ang Panginoon. Amen? Amen! Praise God! So, yun nga po yung ating nagiging parang doon tayo ginigising ng Panginoon, yung ipinapaunawa sa atin, ang kaharian ng Diyos nasa atin. Ang kaharian ng Diyos hindi sa pamamagitan ng pagkain at pag-inom. Ang kaharian ng Diyos ay huwag kang mainggit kung mas maganda yung buhay ng unbeliever. Huwag kang mainggit. Kasi dapat tayo ang kainggitan. Kasi naunawaan natin at pinanampalatayan na natin na ang Diyos kasama na natin. Yun ang gustong-gusto ng Diyos, yung tayo'y kanyang maangkin at maalipin. So, isipin ninyo, ano man ang mga problema na dumarating, ang mahalaga, kasama ko ang Diyos, kasama mo ang Diyos. Ibig sabihin, pag Diyos ang kasama mo, walang maliit at malaking problema sa Kanya. Kaya tayo ay higit pa sa mananagumpay. So, yun yung ating ikagagalak, yun yung ating ikaliligaya. Maraming mga mayayaman nagsusuicide. Nalala ko yung isang kilalang international na artist or comedian. Kilala nyo rin siguro ito. Nasa kanya na lahat. Merong mga singer na alam natin na nag-suicide. Hindi sila makatulog. Nagpapaturok pala sila ng gamot para lamang sila ay makapahinga. Ano nangyari? Na-overdose. Wala na sila. Kaya wala tayong dapat kainggitan. Sapat si Jesus sa buhay natin, anuman ang ating kalalagayan. Amen! Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! That's why, sabi ko nga, ang tunay na kasaganaan ng buhay is ang bodyguard mo ay ang Diyos. Wow! Diba? Kaya lang, kailangan tayo maging conscious. Kailangan mong pagtiwalaan ang katotohanan sa Espiritu. Oh, di ba? Kaya lang nasanay tayo sa mundong ito na nakikita natin na natural at ang mga sitwasyon. Pero kinakailangan nating sanayin ang katotohanan. Mas nauuna ang realidad ng Espiritu. Itong manifestation ng nakikita, sabi ni Pablo, ang mga bagay na nakikita ay nanggaling sa hindi nakikita. Amen? Amen? So, yun po yung napakaganda na patuloy na ipinapahayag ng Diyos sa buhay natin. Kung bakit doon sa ating paksa, sa ating journey, yung ating lalo pang tumitindi, ano man ang dumating, lalo pang tumitindi yung ating pakikipagkaisa sa Diyos, yung ating paghahandog ng ating buhay, at silang talaga makikita mo magiging priority mo sa buhay. And that's why, kung even na tayo ay nasa biyaya ng Diyos, hindi po pwedeng magpapatuloy ka sa kasalanan. Kasi sabi doon sa Korinto, ang titik ay pumapatay, pero ang Espiritu ay nagbibigay ng buhay. Okay, tingnan natin yon. 1 Corinthians ba yon? Chapter 3 ba? Tingnan natin ha. Ano? 3. Ayan. 2 Corinthians chapter 3. Verse 6. Verse 6 ba? Okay. Ang sabi ng verse 6. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan. Sabi ni Pablo, isang kasunduan o tipan na hindi nababatay sa kautosang nakasulat kung hindi sa Espiritu. Sapagkat ang kautosang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan. Ngunit ang Espiritu ay nagbibigay buhay. Meaning, tayo nga ay binuhay na mag-uli na eh. Kaya tayo nabuhay na mag-uli. Ang Espiritu ng Diyos nasa atin na. At ang kagandahan ay, sabi nga, kung yung titik o yung kautusan ay nagbibigay ng information, huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang makikiapid. Igalang mo, sampu yan. Nagbibigay ng information, pero pag hindi mo nasunod, is laglag ka, bagsak ka, sinner ka. Pero tinubos tayo ni Jesus doon. Kaya sabi ni Pablo, ang ating tipan na ngayon ay sa pamamagitan ng Espiritu. Yung binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan. Isang kasunduan na hindi na nababatay sa kautosang nakasulat. Kung hindi, sa Espiritu. Meaning, ang Holy Spirit nananahan sa atin. Buhay ba ang Holy Spirit? Buhay. Hindi mo nga lang nakikita. Ang sabi nga, siya yung nagbibigay ng buhay. Makinig kayo magaling. Siya rin ang buhay na walang hanggan. Kung bakit tayong mga mananampalataya na tumanggap kay Kristo, pinanahanan ng Espiritu Santo, nasa atin na ang buhay, Zoe Life. Ang buhay na walang hanggan. Amen. Hindi ang buhay na walang hanggan ay sa kabila pa. Akala ko meron tayo doon sa Krista na krrrring. parang inaayunan niya, no? Di ba? So, makikita natin kung bakit lalo nating mapagtatagumpayan ang kasalanan. Yung essence, yung diwa nung huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, igalang mo ang iyong ama't ina, hindi po nawawala yon. At hindi lamang yun ang sasabihin ng Holy Spirit sa atin. Mas malawak pa doon. Kaya lang, wala na yung parusa. Kasi nga, wala na ang kautusan, may parusa. Yung essence na sinasabi, huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, andun yun. Ba't mo gagawin yun eh? Nasa iyo ang Holy Spirit. Ba't mo gagawin yun eh? Nasa iyo ang pag-ibig ng Diyos. Tama? Kaya mas higit nating mapagtatagumpayan ang anumang tukso o kasalanan at hindi na tayo pwedeng alipinin ng kasalanan. Anong dahilan? Ano ba ang pag-ibig ng Diyos? Ang pag-ibig ng Diyos, sabi ng Romans chapter 5, verse 5, ibinuhos ng Diyos ang kanyang Espiritu sa ating mga puso. Amen. Amen. Ngayon, ito yung kagandahan kung bakit ang journey natin is maging conscious tayo ng lubusan na ngayon, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nabubuhay sa sarili mo. Kasi, pinanahanan ka na ng Espiritu Santo. Ang sabi ko nga, yung ating pakikipagkaisa, yung ating laman, itong ating physical, itong ating katawan, na ang sabi doon ay huwag ninyong gamitin ito sa pakikiapid o sa kasalanan. Kung hindi gamitin ninyo ito, luwalatiin ang inyong katawan, sangayon sa Romans 12:1, ihandog ninyo ang inyong katawan, isang haing buhay, banal, kaya-aya na siyang karampatan ninyong pagsamba or in service to God. Eh, mahirap bang gawin yon? Mahirap gawin yon pag gagawin mo yun sa sarili mo. At parang puro sakripisyo na pag sinabing sacrifice, alam nyo, sa bagong tipan, punong-puno ng kagalakan, enjoyment. Pero pag ang sakripisyong gagawin mo ay sa paraan ng lumang tipan, na ikaw ang gagawa sa sarili mo, napakalungkot nun. Puro ka sakripisyo. Parang may igini-give up ka na hindi ka naman masaya. Parang naglalaban yun, nag-struggle yun. Pero pag ginawa mo ito ng may kagalakan, parang mag-asawa. Masayang-masaya ka na kinasal kayo. Sasabihin ng lalaki, ngayon, akin ka na. Sasabihin naman ng babae, ikaw rin, akin ka na. Nakuha nyo? Pero yung pagkakasundo ninyo, enjoy ba kayo? Enjoy. Ang masaklap, pagka yung, tinutukan ako niyan eh, pinuwersa ako niyan, ginalbot ako, sabi daw sa mga salitang parteng itaas, ginalbot. Alam niyo yung ginalbot? Yung dinaan sa dahas, sa tapang. Kaya yung babae, walang magawa dahil papatayin ko mga magulang mo, pamilya mo, pag hindi mo ako sinamahan or pag hindi ka pumayag na pakasal sa akin. Yun po yung puwersahan. Hindi masaya yun. Sumama siya dahil alang-alang sa buhay ng kanyang mga pamilya o mahal sa buhay. Kaya wala na siya magawa. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi ganon yung ating pakikipagkaisa. At yung physical na ito ay hindi pwedeng siya masunod. Kasi bilang si Jesus, ang ating asawang lalaki, tayo ang asawang babae, ay nagpapasakop ang asawang babae sa asawang lalaki. At yun namang asawang lalaki, ang sabi, iibigin mo ang iyong asawa kagaya ng iyong sarili. Kaya hindi siya pwedeng maging makasarili. Na ako ano lang, bossy. Kung hindi, si Jesus, alam natin, ibinigay niya yung kanyang buhay sa atin, ang purpose niya is pagmamahal. At bilang siya yung ating asawang lalaki or kasintahang lalaki, sagot ka niya. Sabihin mo sa iyong katabi, sulat po niyo sa inyong komento, sagot ako ni Jesus. Amen? Anong ibig sabihin noon? Sa pakikipagkaisa natin, masaya tayo kasi alam mo, siya yung magpuprovide, ang lalaki ang nagpuprovide, ang breadwinner ng ating pangangailangan. Generally, bagaman ngayon ang mag-asawa ay magkatulong. Pero sa katotohanan, inilalaban nila ang kanilang sambahayan, ang kanilang pamilya, masaya sa kanilang puso hanggang sa sila'y magkaroon na ng apo. Sabi nga, ayun, pati apo mo, dala mo. Pero ako naniniwala ako na kahit minsan nagre-reklamo ang mga lolo at lola, hanggang pati ba naman niya mga yan, iiwan mo pa sa amin. Pero ako naniniwala ako sa kabila nun, masaya pa rin sila. Amen. Hindi nila pwedeng tiisin yung kanilang apo. Mahal nila yon. Tama? Palakpakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah! So, ganun din sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Kailangan yung pagsupil natin sa ating physical na hindi siya pwedeng masunod kung hindi dapat ihandog yan natin sa Panginoon. At huwag siyang magpatuloy sa paggawa ng kasalanan. Hindi pwedeng yung gusto lang niya masusunod. Pero yung ating pagsupil at yung ating pakikipagkaisa sa Espiritu ng Diyos ay masaya. Kailangan meron tayong attitude na yung ating pagdededicate, idinededicate natin yung ating sarili, yung sa inner man, sa bago nating pagkatao, kailangan silang magkaisa ng may kagalakan, bagaman sacrifice, pero punong-puno ng pag-ibig. Amen! Amen! Palakpakan ulit natin ang Panginoon. Hallelujah! So yun yung napakaganda dyan. Huwag mong iwawala yung siya masusunod, pero masaya ka kasi kasama natin siya. Ayan, naluluha ang aking pawis. Ang hapdi ng pawis. Praise God. Amen po ba? So, dinadala tayo ng Panginoon doon sa relasyon. Sa totoo lang yung mga sinasabing mga illustration na kailangan iibigin ng lalaki ang kanyang asawang babae at ang asawang babae magpapasakop sa kanyang asawang lalaki. Yun po yung illustration lang. Pero dinadala ni Pablo sa relasyon natin sa Panginoon, sa Diyos. Amen? That's why, hindi pwede tayong maalipin ng kasalanan. At yung temptation na yan, mapaglalabanan natin yan na masaya ka. Na sinusupil natin, kaya sabi doon sa ating naging paksa, ang mahalaga, mapagtagumpayan mo ang tukso. At sabi ng Romans chapter 6, mayroon lamang 3 puntong mahalaga na dapat tayong maunawaan sa buhay na to. Ano yun? Kailangan mong malaman ang katotohanan. Ang mga salitang malaman, no. Ang pangalawa ay yung count, ibilang mo sarili mo. And then number 3, magagawa natin talaga. Magagawa natin. Basahin natin, Romans chapter 6, from verse 3, lalong-lalo na sa mga kabataan. Sabi ko nga kay Irene, nag-uusap kami, napakapalad nyo. Sa totoo lang ako 60 years old. Naging malinaw lang lubusan sa akin ito. 60 years old na ako. Pero salamat sa Panginoon, naunawaan natin. Pero napakapalad ng mga kabataan. Bata pa sila, mas mabubuksan ang kanilang mga puso't isipan. Sabi ko nga, even sa ministry natin sa mga bata, pagbalik sa normal, tuloy ang laban. Amen? Balik tayo sa ministry, masaya ang ating mga puso na itong ibig ng Diyos na napakaganda ay maging sandata na nila, kamulatan na nila, at ito'y magiging tagumpay nila. Mawala man tayo, hindi tayo mag-aalala. Bakit? Napuksan ng kanilang puso't isipan na kasama nila ang Diyos. Okay, basahin natin. Romans chapter 6, verse 3 to 7. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan. Alam niyo yung word na bautismo, nabanggit ko rin ito last Friday morning, na yung bautismuhan ninyo ang mga bansa, gawin niyo silang mga alagad at bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, sa pangalan ng Anak, at sa pangalan ng Espiritu Santo. Tama? Bakit ba binanggit yung in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit? Ang sabi ko, yung word na bautismo, o sa Greek word ay baptizo, ay to immerse. Alam naman natin yung ating literal na ginagawa na bautismo ay inilulubog sa tubig. Pero ang revelation niyan ay ganito. Bautismuhan nyo sila sa pangalan. Ilubog nyo sila sa pangalan. Ano ba yung pangalan? Ang pangalan ang nagpapakilala. Tama? Nagpapakilala. Ang pasimula ng ano bang pangalan niya? Ano bang pangalan nun? Yun bang yung lumapit? Ano bang pangalan niya? Yun ang pasimula ng pagkilala. So meaning, yung revelation ng in the name is ilubog nyo, gawin nyo silang mga alagad at ilubog nyo sila sa pagkakilala sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen? Amen? Yung kanta natin, ano ba yun? Yung may yung oo. Yung to know you all my life. Tama? To know you all my life. Diba? Napakaganda nung makilala mo, parang yung mag-asawa. Naniniwala ba kayo na mostly, hindi naman lahat, sa mga nag-asawa, nung sila'y nagkasama na, doon pa lang sila lalong nagkakilala? Tama? Tama? Nung una, ang pogi niya. Ang ganda, ang cute niya. Ang sarap kurutin. Pero, nung nagsama na sila, doon na na-reveal ang mga kahinaan at mga kapintasan. Oh, ganito pala to. Tama? Tama po ba? Pero, lalong grabe yung pagbigkis ng kanilang pagkakaisa sa pagmamahalan kasi natutunan nila kung ano man yung kahinaan ay nag-a-adjust sila. Tama? So, parang ganito rin yan tayong mga mananampalataya. Gawin ninyo silang mga alagad. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama. Sa pagkakilala, ilubog nyo sila kung ano ang katangian, kung ano ang ugali talaga ng Diyos. Importante ba yon? Importante yon. Parang sa ganito, yung aking sinabi kanina, God is more than willing. Pag natanggap ng iyong isipan na mahal ka ng Diyos, wala siyang favoritism, at ang biyaya ng Diyos, even na minsan nagkakamali tayo, at yung pagkakamaling yun, hindi yun yung willful sin na pwede kang magnakaw, pwede kang mangalunya, pwede kang makipin. No, yung nagkakamali, nagagalit ka, minsan naiinis ka, may mga toxic na isipan ng tao na minsan hindi mo gusto, nagkakaroon ng mga ganyang pagkakamali. Pero even na tayo yung nagkakamali, yung pag-ibig ng Diyos, hindi nagbabago. Amen! Amen! Palakpakan uli natin ng Panginoon. Woo! Hallelujah! So ang mahalaga, habang tumatagal, yung pagsabik ka sa pagkilala sa Diyos na ganun pala siya. Parang yung ketongin. Kung gusto mo na malinis ako, magiging malinis ako. Grabe ginawa ni Jesus. Hinawakan pa. Alam niyo ba na pag hinawakan mo yung may ketong, possible mahawa ka? Totoo, di ba? Eh, yung ang mapadikit ka lang, pwede ka na mahawa eh. Pero grabe si Jesus. Grabe ang Panginoong Jesus. Bakit? Ipinakita niya kung gaano siya kawiling, hindi siya nandiri, at wala siyang iniintindi. Kasi ang alam niya, siya ang source ng kagalingan at kalinisan. Amen. Amen. Palakpakan nga natin ang Panginoon. Alam nyo, nang nag-aral kami sa Bible School, siyempre, ang Bible School, mas lalo kang ititrain sa service, sa paglilingkod. Meron doon mga testimony ang mga pastor at mga guro na sila ay nadestino sa tala. Alam nyo yung tala? Yun yung lugar ng ketongin. Na minsan iimbitahan ka nung merong may ketong at ang gusto niya, siya maghahanda ng pagkain. At pagkatapos ay, kain tayo. Bilang ikaw ay lingkod ng Diyos, kailangan mong kumain para mahulog, makuha mo yung kanilang loob, para ma-share mo ang gospel. So my time sa paglilingkod, doon mo naaangkinin ang proteksyon ng Diyos. Kasama mo si Jesus. At yung isipan ni Kristo ay nasa iyo rin. Nasa atin din. Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Tuloy natin. Bautismo. Andun pa lang tayo sa makatwid tayo'y namatay na. Verse 4. Sa makatwid tayo'y namatay na at nalibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo, upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Kaya tayo, sa totoo lang, binuhay na mag-uli na tayo. Tama? Kasi linaw nito. Ulitin ko ha. Upang kung paanong binuhay muli si Kristo, sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Meron na ba tayong panibagong buhay? If anyone is in Christ, he is a new creation. Yung espiritu mo, bago na. Brand new. Yung taong panloob natin, brand new na, buhay na. Dati patay. Amen? Praise God. And then sabi ng verse 5, sapagkat kung nakasama tayo ni Kristo sa isang kamatayang katulad ng kanyang kamatayan, tiyak na tayo ay makakasama rin niya sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay. Ano yung ini-inform tayo? Binibigyan ka ng kaalaman na ngayon ay kasama pala tayo sa nangyari kay Kristo sa krus. Na noong napako siya, ini-inform tayo na yung dati nating pagkatao na sinner, alipin ng kasalanan at walang kakayanan para mapagtagumpayan ng kasalanan, yung nature na yon ay kasamang napako sa krus kasama ni Kristo. Amen? Amen? Ini-inform tayo. So, yung word na no, pagkaalam sa katotohanan ng ginawa, kailangan huwag mong bibitawan yon. Palagi kang maging conscious doon na bago ka nang nilalang. Pag tinignan mo sarili mo, eto pa rin ako. Nangangalubot na nga ako. Umiidad na nga ako eh. Pero hindi yan ang titingnan mo. Ang titingnan mo is, yung taong panloob, yung identity natin is, bago na. At kaya nang mapagtagumpayan ng kasalanan. Kasi yung dating pagkatao natin na wala tayong kakayanan sa mga tukso, umaawit tayo ng sapagkat ako'y tao lamang. Pero ngayon, hindi mo na aawitin yon. Kasi alam mo na na yung dating natural na pagkatao, sinner, alipin ng kasalanan ay kasama ng napako ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Amen. Amen. At nung tuloy natin, alam natin na ang dati nating pagkatao ay napako na sa krus na kasama niya upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at ang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan. Mga kabataan, na kung saan ako, naniniwala ako na kayo yung matindi rin ng temptation na hinaharap sa buhay. And even us, mga magulang. Pero the good news is, binibigyan tayo ng kaalaman kung ano ang katotohanan ng ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Na ngayon, bago ka na. Yung dati nating pagiging sinner, alipin ng kasalanan, ay napako na doon sa krus. 2,000 years ago, nangyari na yon. Katotohanan na yon. Kung meron mang ayaw maniwala, pero hindi na niya pwedeng baliin ang katotohanan na yon. Truth na yon. Pero ang kagandahan sa ating mga naniniwala ay mas lalo pang kikinang ang kagandahan ng tagumpay meron tayo na hindi na tayo alipin ng kasalanan. Amen. Tuloy natin ito next week. Tayo pong lahat ay tumayo. Patuloy nating pasalamatan ng Diyos sa katotohanan na to. Tanggapin natin ang katotohanan na to. Hindi tayo pwedeng alipinin ng kasalanan. Hindi tayo pwedeng pagharian ng kasalanan. Kasi tayo ay bago ng nilalang. Hallelujah.